PlayStation na ito. 1,800 pesos na presyo. Ito, magkano mga relo mo? Kada isang piraso 500 yan. Ayan. Ayan. 500 pesos kada isang piraso ng kanya mga relo. Etong Q&Q ganun din. Mga original po, no? 500 pesos po. Yan po yung mga gumagana po. Pero hindi siya automatic, no? Magkano naman ang bawas? Mga 400 pesos na lang ang isang piraso yun. Brand new? Ito brand new to. Magkano itong Ibo? 2.7 ang kanyang presyo ng Ibo. 2 Spider. Ang Spider natin, 2.2. Mura to. Anong ano to? Anong size yan? Yung XL ako eh. Ang bawas to? Sige, titingnan ko ha. Ito po yung mga ano nila ng ano. Yung mga short nila dito, no? 150 sa mga presyoan po nila. So murang-mura na po ito na mabibili po ninyo dito sa Burautan, Carmen Planas. Hop. Alright, binili natin tong short na Lakers, no, sa halagang 150. XL po yung size niya. Air fryer yan? Magkano presyo? 750 lang, binigay ko na kay ate. 700, last na lang to eh. Last na. Yan po yung air fryer, no? Ganda niya pag magluluto ka ng manok. Cooler mo magkano? 2,000 na lang to, imbus to, naka-imbus. 2,000. 1.8 yung DeWalt. Ito. Dalawang klase yung ano natin, router. Router yan, di ba? Ito, may ano lang tayo, 1.3. 1.3. 2,000. 2,000. Yun po ang mga pinagkaiba ng kanya mga presyohan, no? Ito po yung mga impact range na ginagamit naman po sa mga panggilid. Yan. Yung DeWalt natin, 2,000, 1.8 yung makita. Ayun. Nakasit na din yan. Ayan, nakaset na rin po yung kanyang ano, no? Mga impact rings na ginagamit natin sa mga panggilid. Ito yung ano, may katam na tayo talaga. Pero matagal, alam ko matagal na 'tong merong ano yung katam na to na may di battery. Ito oh. Ayan, ano to tawag ito? Marble cutter. Ayun, marble cutter. Ganda oh. 3-in-1 to, 3-in-1. 3-in-1 din ang gamit diyan, Pwede sa bakal, tiles at saka kahoy. Sa marble, pwede rin. Pwede. Bala lang mapapalit mo dyan. Talagang bala lang. Magkano ang presyo? 3.5. 3,500, no? Default po yung tatak niya, oh. Pang budget. Good morning dito po sa Burautan, Carmen Planas at tayo po ay mag-update. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-update ng kanilang mga presyuhan dito na kanilang latag. So tara, let's go. Bossing, shoutout sa'yo. Wala ka ng ibang latag? Ubos na. Talaga nga naman, perfect talaga yung mga latagan mo, no? Talaga nakikilala ka sa mga pagbablog na mga kasama natin dito. So ito po, ito na yung mga natira mo. Magkano naman itong presyo nito? Magkano? 1.8. Ano pa rin siya, working pa rin. Working. 1,800 pesos. Tuwing pupunta ako dito, laging ubos yung mga latag mo. Talaga pag pinuntahan ka ng mga kasama kong vlogger, talagang makikita mo na. Oo. Talagang inaaraw-araw na nila talaga yung mga ano dito, no? Para makapag-update sa ating mga kababayan. Yun yung mga kanyang latag dito. Dati may mga nakikita tayong mga laruan, ngayon wala na. Yung nakita natin yung PlayStation na ito, 1,800 pesos na presyo. Ito, magkano mga relo mo? Kada isang piraso 500 yan. Ayan. Ayan. 500 pesos kada isang piraso ng kanya mga relo. Etong Q&Q ganun din. Mga original po, no?
500 pesos po. Yan po yung mga gumagana po. Pero hindi siya automatic, no? Magkano naman ang bawas? Mga 400 pesos na lang ang isang piraso yun. So may bawas po, no? Yan po ay second hand na original na relo po, no? Na Casio, UNQ, tsaka Casio rin po. Negotiable, 400 pesos, no? Tapos yung mga Bluetooth niya. Boss, thank you ha. Maraming salamat ha. Salamat, thank you. Talagang kanyang mga latag dito sa Carmen Planas, Burautan, kapag nilapitan siya ng ating mga vlogger dito, no? Yung mga naipapakita mga latag niya ay nauubos po kaagad. Hindi natin siya makuha ng video gawa ng sumasabay tayo sa music na pinatutugtog po doon. Pero ang mga binibenta niya po doon ay mga speaker. So dito tayo sa tropa natin na kaibigan natin. So shout out sa iyo, Lodi. Ngayon lang tayo ulit nagkita. Kaya nga, napatagal tayo ngayon sa mga ano natin, busy-busy sa trabaho. Diyan lang naman tayo nag-ano sa lugar ng Pansol. Diyan lang tayo naligo ngayon. Oo. So ito yung mga latag ng ating kaibigan dito sa Burautan, Carmen Planas. May mga speaker pa rin po siyang latag at mga duhan na top box. So magkano yung presyo niyan, bossing? So, sa ibo natin, ito 450 kukunin na Ako natin. kunin niya 450. 500, 450 na lang. 500 pero binigay na 450. 450 shout out sa iyo, kuya. Ayan, shout out kay kuya na bumibili ng bag, no? Ito lang, nag-rem lang. Gumagawa ko ng pagkakulunok eh. Kaya tinanong ko yan. Pero hindi naman pagkakulunok. Pangmalakihan at pangmalakasan talaga tong bag na to. O, pang malakasan. Lalagyan na yan ng isang kaban na bigas. Isang kaban na bigas. Ayan po yung ano, 450 niya po binigay ito. 27 ibo. Magkano to? GT Pro 27. Brand new? Large. Ito brand new to. Sikod na ito, brand new. Magkano tong Ibo? Ibo 27 na lang. 2.7 ang kanyang presyo ng Ibo. To Spider. Dual visor. Ang Spider natin, Toto. Tutong, mura to. Anong ano to? Anong size yan? Yung Parehas large. Ay, XL ako eh. Large tayo, yung size mo, large tayo. XL gamit ko. Tita mo, isukat mo, ipapalakas tayo. Kasi pagka large sa akin, nakagulo na yung mukha ko eh. Large na ako, large. Ako XL ang gamit ko. Kasi iba, mahilig na kaya lang, nakaganon. Baka makita yung mukha ko, paglabas ng helmet, nakaganon na eh. Oy, mura rin lang yan sa'yo. Magkano yung ano, 500. itong Oakley mo, yan. Ay, okay. Medyo taas-taas, 3,000 yan. 3K. Ito, Yan is class A lang yan, 1.5. 1.5. 1,500 po Class sa A, class presyo A. ng Class A. Ito original yan. Original it means may mga serial number. Yung mga relo na binibenta mo, So, sa Seiko natin, original 6.5. ito 6.5. Original yan, Japan. Ito pa rin po yung puso niya ng motor niya, oh. Yung mga binibenta po, no? 1.55cc. Ito 50, yan 60. Ayun, yung presyo, no? Itong ampli mo, magkano? 2.5. Bluetooth, USB. Kompleto na, working yung ano niya. Ayun. Dalawang mic, working. Wala kayong mas malaki dito? Yan lang sa akin, sir. Hindi kasi sa akin dito. Nabenta ng 42, 40 lang yan. Yung mga sapatos mo. Oh, pagka ano, marumihan lang. Sa ayaw, malaki yan. 42 yan, 42 yan, 40 lang yan. Bigas niya eh. Oh, nabenta na kanina, 42. Yung sapatos mo magkano? Oh, 850 lang yan. 850, ayun oh. 850 yung presyo po ng kanyang sapatos na Adidas. Gamit sa sunglass, saka sa relo. So sa mga naghahanap o may nagustuhan na kayo sa aking pagbablog po dito, no? 250 na lang. 250. 250. Ayun, 250 po, no? Sa kanyang Bluetooth. So kung may nagugustuhan na kayo dito sa aking pagbablog po dito sa Burautan, yan po yung mga latag niya po dito, no? Yan po ay Tusundra, 300 lang. yung 300 watts. ayun, 300 watts, no? Ito nga palang power tools mo magkano? Uy, 3,000 yan.
3,000 na presyo guys, yung kanyang Makita. Maraming 1.5. Maraming 1.5. Sticker lang ito, bordado talaga. Gamit yan ng 1.5 eh. So yan na yung mga update niya ng presyohan dito sa Burautan, no? So bossing, maraming salamat ha. Thank you ha. Thank you. Dito naman tayo sa kabilang mga ayan yung mga bicycle parts na makikita po ninyo dito. May mga for sale po tayo dito, ayan. Ang mga piyesa na mga kulang sa inyo ay may mabibili rin po kayo dito sa Burautan, no? Mga short na pang basket. Magkano yan, te? 150 lang. 150 lang po, 150 lang, 150 lang. 150 sa mga short, no? Chicago Bulls at Lakers sa halagang 150. Meron ka ng short na pang basketball. 150 lang po. 150 na lang, maganda boss, makapal. 150 lang. Tama mo. Nakakapal yan, double-sided na. Regalo sa mga jowa dyan. Mga jowa nyo, sa mga jowa nyong lalaki, oh. 150 lang po. Sexy na yung inyong ano, jowa, no? Ganda, kaya naman 150 lang, 150. Mga puro ang bahay. so yung mga short po dito, mga Chicago, no? O mga Lakers po na presyon po nila ay 150. Pero may nakabili po dito 130, no? May mga size din po silang mga binibenta po rito na sakto sa ating pananamit. Yung magkano yung share? Sandaan lang oh, sure. Oo. Wala na, binabargain ko na yan. 130 yan, inisandaan ko na lang. Ito pa oh. Ito te, magkano to? 150 doon. Talaga 150 ang presyo? Walang bawas? Bago to. Kung gusto niyo na mahal ito, 150. Kung gusto niyo mura Itong ito. ganda, oh. Wala na, dalawa na lang short ko. Eh, te, walang ibang ano to size? Itim. Yung size ba ito? Kahit XL. Bago yun. Dito ko na bago yun eh. Te, baka meron kang XL nito, te. Ito po ay 150 sa mga presyohan po. Pwede na po nating isuot. Hindi na ano lang hindi yan. Iyon, XL. Ito mga plastic. Walang bawas to? Ayan o, naka-plastic. Sige, titingnan ko ha. Ito po yung mga ano nila ng ano. Iya, yung mga short nila dito, no? 150 sa mga presyohan po nila. Inisandaan ko na nga lang. Eh, kahit ano sa kanila, 130. So murang-mura na po ito na mabibili po ninyo dito sa Burautan, Carmen Planas. Hop. Alright, binili natin tong short na Lakers, no, sa halagang 150. XL po yung size niya. So lipat na tayo sa mga iba pang nagbebenta dito sa Burautan, Carmen Planas. 50 pesos bargain na po, oh. Short po na mumurahin po dito sa Burautan. $250 ang pares. Yung presyo ng ating mga damit na nakita po dito ng mga Dodgers, yung mga tatak ay $250 po. 2 piraso, no? Alright, medyo nagkakaroon po ng build up dito sa Carmen Planas, Burautan. Gawa ng nagkakaroon po ng traffic. Dahil sa dami pong tao na mga namimili po dito, no? So hindi natin maano yung mga update kasi nga traffic.
mga power tools sa Carmen Planas po Rautan. Dito po kasi pag ano ay tatanong muna tayo sa mga nagbebenta, no, kung pwedeng i-vlog o hindi. Pero pwede naman natin siyang kuhanan ng video yung kanyang mga latag. Ito yung mga latagan ni Boss Alan dito sa Carmen Planas po Rautan. Ito ang ganda ng kanyang ano, rocks, no? Kulay itim. Ganda, oh. Mga bentahan ng itlog na pula. Magkano yung penoy? Magkano? Ha? 7? Yung ano, balot? Sige, balik po ako, ha? Sige po, punta lang, mag-vlog po muna ako dito. Di pa naman siguro mauubos yan. Sige po, thank you. So grabe ang mga mamimili po dito sa Carmen Planas po Rautan, talagang dagsa, no? Tsaka yung mga presyohan po nila ay sulit. So nandito tayo kay Boss Danny. Kay Boss Danny maghahanap tayo ng mga kanyang latag. Boss Danny, meron po ba kayo diyang ano, tawag dito, pressure cooker? Pressure cooker? Pressure cooker, naubos na. Mabili yung mano. Bakit gano'n? Pag tuwing ano ako, bibili. Air fryer yan? Magkano presyo? 750 lang, binigay ko na kay ate. Ah, 700, last na lang to eh. Last na. Yan po yung air fryer, no? Ganda niya pag magluluto ka ng manok. So, ganyang karami yung mga latag ni Boss Danny dito na mga appliances, no? Tapos may mga bentahan din po dito na mga bottle. Te, magkano price po niyan? Yung mga ganyan. Opo. 250 ang isang peraso. Ayun po, 250 yung mga isang peraso, no? Yan po yung mga latagan ni Boss Danny sa Carmen Planas po Rautan. Talagang dito ay negotiable yung mga bentahan niya po, no? Boss Danny, ano, kailan ka magkakaroon? Magkaba mga presyo nun? Ang ano? Ng, ano mo, pressure cooker? Pressure cooker, ano, 1650, 9 liter. Yung ano lang, Yung yung 9 liters ko, maliit yun. 1650. Yung to 15 liters ko, to 850. So yun po yung mga presyo ng kanyang pressure cooker. Kaya lang wala tayong naabutan. Wala na, nagkawasan. Oo nga, nag-wash out nga eh. Para na rin ma-orderan. Kaya bumalik nga ako dito dahil alam ko meron ka nun. Dahil magluluto ako ng ano eh, alam mo na. Palambutin. Pero bukas, baka bukas magtinda ako. Lunes bukas eh. Pero tingnan ko pa rin kung makakapasyal ako bukas. Boss Danny, salamat ha. Thank you ha. Thank you. So yun, wala tayong nakitang pressure cooker, no, ng kanyang latag dito sa ano. Mga magagandang klase po kasi yung mga pressure cooker niya dito sa Burautan, Carmen Planas. Alright, dito tayo sa mga power tools na binabaybay po natin, no? Pupuntahan po natin yung mga nagbebenta dito ng power tools sa Carmen Planas, Burautan. Alright, so nandito na tayo ngayon sa mga budget meals na power tools sa Carmen Planas, Burautan, no? So, yan po yung kanyang mga ibinebenta po dito. Bossing, mag-aalam-alam lang tayo ngayon ng mga presyo mo. Ngayon lang ulit tayo bumalik dito sa Burautan, no? So, magkano ngayon yung mga portable mong welding? Ito, may 2-in-1 tayo. MIG. Ito, 2-in-1 to. Ito. Gasless na din to. 5,000, 1 kilong wire na yung kasama nito. Ayun.
5K. 5K. Dito naman. 4-2. 4-2. Ito naman tao dito. 3-3. Eto, itong mga ganitong klase mo na mga power tools, ano to, yung mga, ano to, di ba? Rotary shipping. Yun, sa rotary? Rotary. Ayun. Pwede siya pang backpack, pwede pang barena. Magkano naman ang mga presyo niyan? 2.5 yung makita at saka dewal. Ito naman 3.5. Ayun. Yung shipping gun lang to. Oo, 3.7. 3.7. 2.8 naman to. Hammer 3. Yun yung mga ginagamit talaga sa mga simento, no? 3,000 na lang yan, boss. So, mga pang-budget na budget meals na mga Dalawa na yan. gamit na mabibili dito sa Burautan. So, yun po yung mga presyo ng kanyang latag. Ngayon, dito naman tayo sa mga power tools niya. Ito, Ito, may makita tayo. power drill. Ano ito? 1.2. 1.2 na lang. Oh, bumaba yata yung mga presyo ngayon. Ito, 1.8. 1.8, Ito naman po, 1.5. 1.5. O, yun po yung mga presyo na natanong natin, no? Pero, yung mga latag niya dito ay kaunti po ngayon. Di kagaya ng mga nakaraan ay napakarami po dito nung pumunta tayo. Kasi sila yung mga nagbebenta dito sa may Burautan, no? Sa may Philtrust Bank. Dito po niyo sila makikita araw-araw. Araw-araw. Tapos ito tong circular saw, magkano? 2,000 na lang to. Imbus to, naka-imbus. 2,000. 1.8 yung DeWalt. Ito. Dalawang klase yung natin, router. Router 'yan, di ba? Ito, may lang tayo, 1.3. 1.3. 2,000. 2,000. Yun po ang mga pinagkaiba ng kanya mga presyuhan, no? Ito po yung mga impact rings na ginagamit naman po sa mga panggilid. Yan. Yung DeWalt natin, 2,000, 1.8 yung makita. Ayun. Nakasit na din yan. Ayan, nakaset na rin po yung kanyang mga impact rings na ginagamit natin sa mga panggilid. Ito yung may katam na tayo talaga. Pero matagal, alam ko matagal na itong merong yung katam na to na may di battery. Ito Ayan, ano ito tawag ito? Marble cutter. Ayun, marble cutter. Ganda 3 in 1 to, 3 in 1. 3 in 1 din ang gamit diyan. Pwede sa bakal, tiles at saka kahoy. Sa marmol, pwede rin. Pwede. Bala lang mapapalit mo dyan. Talagang bala lang. Magkano ang presyo? 3.5. 3,500, no? DeWalt po yung tatak niya, oh. Pang budget meals na po natin sa ating mga kagamitan pang trabaho. Bossing, maraming salamat ha. Thank you. Yan po yung mga presyohan ng kanyang latag dito ng mga power tools sa Carmen Plana, Burautan. Bossing, salamat ha. Yes, boss. Salamat. Thank you. So yun, tanong natin sa ating kaibigan yung kanyang mga latag na power tools, talagang pang budget sa ating bulsa. So dito naman tayo sa mga iba pang mga naglalatag, no? So maraming salamat po sa mga suporta na tatanggap ni Boss Lando Explorer. So shout out sa ating mga kaibigang OFW o mga viewers. Shout out po sa inyong lahat at sa mga masugid nating mga kababayan na naglalakbay po dito sa Burautan, Carmen Plana. So update lang po tayo at nakikita po natin ang kanilang mga latagan dito, no?